I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning po mga Francis at welcome po muli sa ating panibagong episode. Bali, ang gagawin po natin video ay update dito sa ginagawang daan papunta sa plaza sa po ng munisipyo. Yun po yung drainage at saka po yung kalsada. So update na po tayo kung ano na ba yung kanyang development, kung ano na po yung natapos na. Kaya tara, sabay-sabay po natin makita yung ginagawa nilang daan. Ayan. So, tara po. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. 'Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade
Ito yung Google Map para sa may ito mga bro and sis, papuntang Villena to, Kasapalo. Yan, diretso lang po kayo dyan. Tapos dito naman, papuntang Dike. Yan. Tapos ito yung one way na nakalagay. Bawal pumasok. Yan, papunta tayo ngayon ng munisipyo. Yan, yan. Dito malubog na po. Tapos na po yung mga ginagawang mga kanal, kabilaan. Ginagawang kanal dyan, tapos na po. So tara, tuloy tayo sa ating biyahe. Process, ngayon po yung araw din ng pangampanya ng mga kandidato. Yung mga umahabol po ng barangay captain at saka yung mga kagawad ng mga barangay. So, kung mapapansin niya, meron tayong madadaan na naiingay ng mga jingle ng mga kandidato at saka yung maraming tao, kumbaga biglas yung mga tao. Lalo na people, ganyan. Yung mga sumusuporta sa mga kandidato. Yan, mga sinasama sa house to house. Ito po yung ating munisipyo. Ito mga bro, ayan, papunta ng plaza yan ng simbahan ng Amalit at saka munisipyo. Yan. Tapos po, ito, pwede rin dyan dumaan. Ayan. Kung ikaw pupunta ng Sampaga, Salipan, Kapalangan at saka Kalumpit. Kaya may daan po dyan. Yan po yung dike. Ang diretso nyo lang niya, pagdating sa dulo, sa taas, kakanan lang ho kayo. Itong kapanuyan papunta sa Palit. Ayan, sa bayan po, sa highway na. Sa ngayon, dito po tayo sa Pusi. Ayan, bibili po yung aking asawa. Hello. Yan, at salamat sa guest namin. Hapon, nag-birthday po yung kanyang anak na babae. So, 18 birthday, debut. Yan, maraming salamat kay Sir at Ma'am doon sa food, doon sa pagkain na binigay po ninyo sa amin. Tsaka po yung TIP. Yan, binigyan po kami ng TIP. Hindi ko yung sabi ko magkaya basta napaka ayos na ayos yung TIP na binigay. Nice. Panalo. Tapos sa maya, i-mention ko po yung ano ni Sir kasi nangongontrata po sila ng yung mga container van na ginagawang bahay sa mga interesado po na magpagawa ng ganun at gusto nyo mag-inquire kung magkano ang aabutin. Ang binigay po sa aking idea ni Sir 150 o kulang-kulang 200,000 yung container house. Kompleto na siya, kumbaga gagamitin mo na lang. Possibly ginagawa daw yung sa mga resort daw po yung gumagawa gano'n. Kaya ayan, mamaya ipipicturean ko yung ano ni Sir, yung kanyang calling card. Binigyan niya ako ng calling card. Pwede po kayong kumontak na sa kanya. Yan, para makapag-inquire po kayo. Sa ngayon, mamaya ituloy natin yung ating video.
Pabalik naman po ng dito ng highway ng Apalit sa Makati. Congrats nga pala, ngayon pa lang kino-congrats ko na po yung mga mananalong kapitan sa bawat barangay at mga kagawad. Ayan, sana hindi po tayo nagkamali ng binoto. Ano po? Isipin niyo pong mabuti kung yung inyong napupusuang kandidato ay karapat-dapat. At ang importante po sa lahat, may alam sa batas. Ano po, napakabagay po noon may nalalaman sa batas para sakaling namumblema kayo o namumblema tayo at lalapit tayo sa konsyal na nanalo, dapat kung nakakaintindi at marunong siya sa batas, sa kanya pa lang pwede nang masolusyonan yung problema, pwede nang matuldukan. Kasi ang nakikita ko po, totoo, ang nakikita ko lang po kasi yung problema sa barangay pabalik-balik. Kasi ang ginagawa po nilang solusyon temporary, kumbaga short-term solution. Meron naman silang guide, meron naman silang gabay, kagaya na halimbawa ngayon na panahon natin, lahat pwede ka na mag-search sa Google kung ano man yung problema ng pwede mong daingan sa isang kagawad o kapitan o sa barangay. I-search mo sa Google, lalabas yun doon kung yung bang problema mo o yung bang ilalapit yung problema sa barangay, ano yung solusyon. Kasi mga abogado po yung mga nag-share po ng mga kaalaman na yan. Sila po yung nag-share ng mga solusyon, long-term solution. Kasi kapag marunong yung kagawad doon sa mga batas, ang problema hindi na babalik sa barangay. Kumbaga long-term solution na po yung naibigay niya sa tao. Yun po yung mahalaga. Kaya sana tayo maging wise tayo. Kahit kumpare natin yan, kapatid natin o kamag-anak natin yan, turuan natin siya ng kung ano yung dapat niyang gawin. Kasi may seminar yan hindi ko nga maintindihan. Seminar sila. Bakit yung problema? Ang binibigay nilang solusyon sa mga problema lumalapit sa barangay, short terms. Meron naman long term solution. Ipaliwanag lang ng maayos sa tao. O doon sa taong nag-aaway, o doon sa taong nangangailangan ng tulong. Both side, mga para hindi bias. Yun lang po, share ko lang po yun. Ang napakahalaga ng ating boto. Sana maibigay natin, may award natin doon sa tamang kandidato. Hindi pa naman huli ang lahat. Yung mga nakikita nating mga nalungkulan na at nakagawa na ng mabuti, may naumpisaan na, boto ulit natin. Kasi para mapagpatuloy po niya yung kanyang kabutihan, yung kanyang nagawang maganda. Ganon. Hindi kasi dapat pag sa panahon, dapat matuto tayong magbigay ng comparison ba. Ano ba ang magagawa niya? May higitan ba niya yung nagawang kabutihan ng isang kandidato ito? O itong isang nagpapa-elect? Yun na po mga Francis. Salamat po. Ito mga bro, video na tayo dito sa Villena. So ngayon, dito tayo dadaan sa taas sa Dike. Na-advise ko na kung kayo ay mga may kargang mga mabibigat, hindi ko po ina-advise na dito kayo dumaan sa Dike. Dito kakalawa tayo dito. Kasi ano po ito, pataas. Pataas siya, pataas.
Nakita nyo naman kung gaano katarik yung dadaanan natin ito, kaya kailangan kailan tayo pero kung kayo'y kargado, marami kayong karga, marami kayong laman, eh huwag na ko kayo dumaan dito, baka mabitin lang ko kayo. Kita nyo, hirap din ang tricycle. Ayan, ito po yung Sige, labas pa natin dito yung Pigulot. Tapos sa may 7-Eleven na po ito, sa may crossing ng Apalit ang daan natin. Dito, pagkakitang oras, maluwag. Saka araw po ng Sabado ngayon, ay Linggo, araw po ng Linggo, kaya ayan, kanya naman wala po masyadong batang mga nagdadaan. Sa hapon lang po dito bata. Diba? Maluwag naman po pagkagat sa oras. Ayan, pagdating po dito sa kanto, sa kanan, bababa po tayo dyan. Ito, pag niretso mo to, labas mo dyan, Sulipan lang po. Okay, Sulipan. Bridge, Sulipan. Ayan, ito na po yung Pigulot. Tawagin. Dito sakto lang po yung mga parang tricycle, pero kung 4 wheels medyo alanganin. Ito na po yung crossing. Apalit na may lumang palengke po ng Apalit. Kakalan tayo kasi papunta po tayo ng palengke. Kita na po ito ng new public market, bagong palengke. Ito yung lumang palengke. Sa kalawa natin tayo sa bagong palengke. So tayo dadaan mismo sa pinaka-main. Dito po sa Apalit, yan, meron tayong Inasal. Tapos Adesa. Yan, 7 Mark. Marami yung mga bago rin dito. Kondila, Red Ribbon. Tapos sa Humalong, meron na rin yung mga bilya po ng mga appliances, groceries. Ayan, yan yung Red Cabia. Ito naman yung terminal po ng bus, Storyliner. Yan yung yung nakita ko sa Facebook na naiwan yung conductor. Dalawa po tayo dito kasi ito na po yung public market. Ito rin po maayos yung kanyang rampa. Ito pa rin.
po kami sa bahay, karating na po namin ng aking asawa. Ayan, nag-ayos po siya ng kanyang paninda. Shout out kay Madonna ni Aqua. Ayan, pasensya na po kayo, medyo busy. Hi ka muna, babe. Ano yan? Roller po. Ay, ubos na anak. Wala na po. Wala na. Bukas pa bibili. Ayan. So, sa mga interesado pong magpagawa ng mga container na bahay, ito po yung kanya contact number. Sino lang po yung kontakin nyo. Sa kanya na lang po kayo mag-inquire. Kay Sir Jeffrey Marangkis. Ayan po. Ayan po yung kanyang balingkad. Medyo malabo. Pasensya na po. Ayan. Pero nandiyan naman po yung kanyang number at saka pangalan. Pasensya na, medyo baliktad. Ayan. At maraming salamat po kay Ma'am Marangkis. Ayan, kay Mrs. Marangkis do sa pagkain na binigay po niya kagabi sa akin sa mga kasama ko dito sa Leo's Resort. At happy birthday po sa kanyang anak na babae. Ayan, nagdebo po siya kahapon dito. Ayan, so maraming salamat po kay Mrs. and Mr. Marangkis. So dito ko na po tatapusin yung ating video. At shout out sa mga kapatid nating FW, sa mga po kayo panig ng mundo na naroon, lagi po kayo mag-iingat. God bless po sa inyo lahat.